Makikita nyo dito yung mga ano, yung mga bato mismo umuusok siya. What's up guys? Nandito ako ngayon sa South Terminal para sasakay ng bus papuntang Dumaguete kasi yan ang next na destination ko from Bacolod, Dumaguete. Idea ang pamasahe from Bacolod to Dumaguete ay 300 pesos. Ang biyahe natin ay abot ng mga 6 to 7 hours. One eternity later. Wow, unsay ngalan na ni Dirigan ito. Guys, yan po si Kuya guide. Yan po yung guide ko. Yan na rin po siya yung driver ng habal-habal. Anong nangingani man ni Dire? Anong na may mga aso-aso Dire? Balo anak. Mag-apo. Gas man siya. Gas. So guys, makikita nyo dito sa makikita nyo dito yung mga yung mga bato mismo umuusok siya. Kuya, kanos alang ni siya nag-start? Wala. Pero dugan pa binon ako maradugan ni siya Kakaiba siya. Very amazing bakit nagkakaganito to na umuusok yung mga bato. Siguro may mga part dito na vulkan. Pero i-research ko pa rin to guys kasi hindi ko alam na may ganito pala para malaman nyo kung anong pangalan ng lugar.